Yo, what's up mga kabady? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kabady. Galing tayo sa palengke, nagbili tayo ng mga ating lutuin ngayong tanghalian mga kabady. So mga kabady, tingnan nyo yung pinamili natin. Yan mga kabady, yung pinamili natin mga kabady. Meron tayong boneless na bangus. Yan, boneless bangus yan, 2 piraso yan mga kabady. Saka meron tayong okra. Saka yung saluyot mga buddy, may saluyot. Meron tayong labong, or dito sa amin tawag dito mga buddy, tambo. Yung kawayan na na yung batang kawayan. Labong. Saka meron tayong gata mga buddy. Yan. 4 na piraso yan mga buddy. Bali na kidkid yan. Saka meron tayong asin. Asin, magiging sarap. At saka more. So ayan mga buddy, sabayan nyo kung magluto at saka maghanda dito mga buddy. Yan na mga kabady yung ating bangus na na hinanda ngayon. Saka boneless na to mga buddy. Ready to chop na yan pala si Sir. Yes! Sir Gary. Yan. So abangan tayo mamaya mga kabady ha. Them